Hi everyone, it's December 21 and ilang araw na lang Christmas season na, and alam ko lahat tayo is excited for this holiday season. And ready na ba kayo for the celebration? Kung mag-travel pa lang kayo, okay na ba yung mga makeups nyo, yung makeup kit nyo is already packed na ba? So, itong video na to is all about sharing kung ano ba yung laman ng makeup kit ko. Pero, guys, this video is different kasi nandito yung baby ko, yung youngest child ko. So, medyo maririnig kayong kasi hindi ko siya maiwanan sa higaan dahil baka malaglag. And I'm so excited na mag-vlog, kaya ayan. So, okay naman siya dito. So, yan, papakita ko lang sa inyo yung makeup kit na lagi kong dinadala. And travel kami sa province, sa family side ng husband ko. So, ito yung dadalhin kong makeup kit at nandito na lahat yung mga kailangan ko na makeups. So, nandito na lahat, pati yung mga brushes. Okay, so this bag is nabili ko lang sa Shopee. Matagal na panahon na, and kita nyo naman sira na yung tali niya. And ayun, ang tela nito is madulas, and nakikita nyo yung tela talaga siya, and nandito na lahat ng mga ko. Okay, so laman nito noon is yung Vitress. So itong Vitress is yung hair freshener na ginagamit ko. Mabango siya, naglalast siya ng mga 4 hours. Basta siguro nasa aircon ka, pero kapag nandun ka na sa labas na bumabiyahe ka na, ayun, medyo pagkas matagal kang na-expose sa mga pollution. So, ano rin, mabilis din itong mawala yung amoy niya. So, mas maganda na mag-apply kayo lagi nito. And of course, hair freshener nga, nakaka-refresh siya ng amoy ng buhok, parang bagong ligo ulit kayo. So, ito yung laman ng bag, yung makeup kit ko. Ito, 3 brushes lang. Itong isa is itong dalawa, of course, obviously sa mata to. Tapos, ito is yun for the cheeks, pang blush on. So, kagagamit ko lang siya ng isang araw. So, kaya naka-plastic siya kasi maingat ako sa mga brushes. Wala akong ginagamit yung pang-apply para sa foundation kasi ang ginagamit is BB cream, and okay na ako kahit kamay lang yung gamitin ko. Kaya naman siguro pag mga mommy ka na, gusto mo yung madalian na. So, yan. Basta nag-blend ko siya ng maayos. And, ito. Pero, of course, sa eyebrows ko, ito yung ginagamit ko. Hindi ako fan ng ng mga pencil na pang, ng kilay. So, ito ang ginagamit ko sa Anastasia Beverly Hills, yung deep brow pomade nila. Ang gamit ko dito is yung shade ng ng chocolate. So, wala kasi ako makita medyo grayish na color. So, hindi naman siya totally brown na brown. Actually, kakulay nga siya ng lipstick na gamit ko. So, yan, dahil black yung color ng hair ko, okay naman, diba? So, yan. Tapos, yung concealer palette ko, kasya na din dito, ganito lang kalaki. Gusto ko tong concealer palette na to kasi may mga corrector na rin siya kasama. Yan. Tapos, may primer din ako. Ito is napakamura lang itong primer na to, 99 pesos lang. Kung di ako nagkakamali sa Watsons, mabibili nyo to. Nagmamattify siya ng skin, and dahil siguro sa matte wax niya, dahil doon. Tapos, parang nakakatagal pa siya ng foundation or yung BB cream sa mukha niya. Wait lang. Tapos, may liquid eyeliner din ako. May mapapansin nyo yung mata ko is, ito may liquid eyeliner, ito wala. Kasi tinetest out ko yung eyelashes na binili ko, na mumurahin sa Shopee. Kung okay siya kapag may liquid eyeliner o walang liquid eyeliner, kung ano yung mas madikit sa kanilang dalawa. Anyway, na-measure ko sa inyo yan. Yung highlighter na ginagamit ko is yung from Clearline, yung strobe stick nila. Tapos, ang eyeshadow palette na ginagamit ko, na lagi kong dala-dala na maliit, is yung from MAC. Gusto ko to kasi
earth color siya. Pwede na siyang pang contour na din. Tapos, yung Wonder Brow Gel na in the shade of brunette. Tapos, yung lipstick na ginagamit ko, yung Clay Crush, pati yung Rich Ruby. Yan. Of course, siyempre, dapat may red, tapos meron din kayong nude colors. Tapos, last, itong blush on ng Maybelline, yung Color Show na in the shade of Peachy Sweetie. Tapos, yung blade, hindi mawawala yan kasi hindi ako fan ng yung nagpo-pluck, yan, or yung nag-chane, shave, yung ginagawa. So, yun. Yun lang yung dala-dala ko when I travel. And nandun na lahat. And I can see na kontento na ako sa lahat ng mga makeups na yun. So, yun nga, nabanggit ko kanina na umorder ako ng pang lashes na to. Alam ko na ano naman kayo dito, aware. Ito yun, yung Taiwan lashes na number 216. Gusto ko lang siya i-try kung okay siya pang araw-araw. Maganda naman kasi siya. Wala lang siyang natural, pero wala siya kasamang glue or eyelash adhesive. Bumili pa ako nito. Sige ko na lang sa screen kung magkano yung mga prices nito nabili ko. Pati yung iba doon. Tapos ito, yung Jaclyn Hill na eyeshadow palette. So, nag-order kasi ako ng 12 doon sa Shopee. So, free shipping sila. Ito lang yung binili ko kasi hindi naman ako fan ng mga yung mga SG Cosmetics na tinatawag nila. So, ito. Gusto ko lang i-try ito. Gusto ko lang paglaruan yung mga colors or pag-practicean lang. Yan yung mga colors na meron siya. Okay, swatch nga natin tong color na ito. Yan. Kung kinilagay ko. Okay. Iba talaga pag pag imitation lang or fake yung binili mo talaga online. Pero okay na, mabilis naman yung delivery nila. Kung gusto niyo umorder, kung sino yung supplier na yun, ilagay ko na lang sa siguro. Share ko pala, kailangan ba i-share? Kaya nagpo-promote pero sige, kung gusto nyo, comment down, ilagay ko sa para i-comment ko or ilalagay ko sa description kung kanina yung seller ko binili. Yung seller ko binili sa Shopee. So, yun lang. Ano pa ba? Yun yung dinadala ko. Yung lipstick na to, favorite ko rin to. Gusto ko siyang i-share sa inyo. Wait lang. Mura lang siya. From Ever Bilena liquid lipstick. Tagal na to yung chocolate truffle. Yan. So, yan. Yun lang naman. And may another video akong i-upload ulit. It's all about lending app. Sana makatulong ulit sa inyo. And yan. Stay tuned for more videos. And thank you for watching. Bye.